Oh, kami yung dala nila. Anyway? Oo. Commentator siya. Parang hindi siya eh. Naibigan mo? Mawawata mo? Ate kami na babae, hindi na nagbukas kami ng pabawal yun. Ate siyang si Chef na ang kabin.
Ayaw gawin. Talagang gawin niya ito. Apa sa papanaw ni Adan kay ni Eva kay Hardin Eden, manipod